guys! Welcome back again to my YouTube channel. So, for today's video, mag-unbox tayo. Napakatagal nito guys, ngayon ko lang siya i-open. So, it's from Amazon. Ayan. Ito i-unbox natin. Ayan. But, before we start, kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So, pisahan na natin guys mag-unbox! I-open na natin yung ating box. Natagalan ko siya i-unbox kasi wala akong time. So, ang tagal nito dito, mga 2 weeks na ito nandito sa bahay. So, ngayon ko pa lang siya i-unbox. So, ayan siya guys. Ayan siya. So, maganda siya kasi meron siyang bubble wrap. Protected talaga siya para hindi siya masira. So, ito siya. So, ano siya? 1, 2, 3, 4, 5. 5 pieces siya. So, tagal ko na talagang gustong bilihin ito. Kasi gusto ko talaga ilagay dito sa aming sala. Ayan, guys. Ang ganda, guys. Oh. Pinili ko siya colorful kasi yung aming painting kulay light yellow. So, maganda siya yung combination niya. Kailangan namin ng matingkad na quad. Ang tawag dito? Na painting. Ganda. Then, ito yung pang-apat. May tawag dito sa style na to eh. Hindi ba nakalagay dito sa ano? So, ayan siya guys. So, ano pa yung loob? Meron pa pala isa. Pang-apat pa lang to. Pang-apat pa lang yan. So, meron pa tayo isa. Yung pinakamalaki niya. Ito yung sa gitna. Tingnan nyo guys. Ang ganda-ganda niya. Oh. Diba buhay na buhay yung color? Ayan. So, ayan. Kailangan ko ng tulong ni Ibi. So, ito, tabi muna natin itong box. Ay! So, dito namin siya planong ilagay dyan. So, tatanggalin namin yung mga picture namin. So, yan ang ipapalit namin. Kasi yan na yung, ano yung ngayon, yung bagong style ngayon. Nung pag ganun siya, para siyang puzzle. So, ayan siya guys. So, ganito siya. Ay. Kailangan siyang, ano siya, makakadugtong. Tama ba? So, yung dati niyang ibutas, nilagay na lang namin dun yung yung middle. Tapos, yung dadagdagan na lang niya ng ibang hook yung iba para maisabit namin yung ibang quadro.
Lapit mo ba? Yan. Yan. Hindi nga level ng pader eh. Mas okay yung kanina pala. Basta yan mo na lang yun. Doon nga iyan yung sukatin mo. Ilan sukat sabihin mo sa akin? Sukat natin Sukatin yan 7. Sakto? Oo. Okay na. 7. Mas taasan mo pa na onte. Hindi, sakto lang yan. Diyan ko ipapako yung ano. Ha? Diyan ko ipapako yung mismo. Yung mismong binoltan. Oo, yan, tama. Akin na yung kwadro. Baka maano. Ganda, di ba? Ibis. Yan. Yan. Perfect. Perfect. Ang ganda. So, ayan na siya guys. Finish na yung ating yung display natin na kwadro. Ayan, natapos na ni Ibi yung paglagay. So, di ba ang ganda-ganda niya guys? So, super ganda niya. So, madami akong pinagpilian pero ito talaga yung pinili ko kasi daylight lang yung pintura ng bahay namin. So, kailangan yung ilalagay namin is mas colorful siya. So, mas talagang kitang-kita yung style niya. So, ayan guys. So, super happy. So, and that's it for today's video. Sana nagustuhan niyo yung video natin for today at nagustuhan niyo yung pinili ko ng mga kwadro ito sa aming sala. Comment down below guys kung nagustuhan niyo yung ating display. And if you like this video, please give me a thumbs up, like, share, and comment down below. At makita-kita tayo ulit sa next video ko. Thank you guys for watching. Bye!